Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Lorna Hermosillia. For today's recipe, we'll be making a papaya dessert in just 3 ingredients. So without any further ado, it's time for me to show you how. Alam niyo po ba guys na ang papaya fruits po ay good po para sa ating health? But some of the people, lalo na po ang mga bata, ay hindi po nila gusto ang lasa nito. Kaya gumawa po ako ng papaya smoothie para magustuhan po nila. Meron po tayo ditong 1 medium size ng hinog na papaya or fully ripe po para matamis. So, I cut it into 4 halves lang po. Tapos, slices ko po ito into inch cubes. At of course, tinanggalan ko na din po ito ng buto. Niliitan ko na lang po ang paghiwa nito para mabilis po siyang madurog sa blender. So, ayan, tapos na. Transfer lang po natin ito into a bowl. Yan. Tapos, kakailanganin po natin ng isang 250 ml ng ating Nestle cream at saka 390 grams ng ating condensed milk. At saka, syempre, yung ating papaya. So, ilalagay na po natin ito sa blender. So, make it puree. Tapos, ilalagay na din po natin ang ating liquid ingredients to blend it all together. Okay, ayan. So, naging puree na po ang ating papaya na unang batch. So, dagdagan lang po natin ito ulit. Tapos, we're gonna pour in our Nestle cream. At syempre, yung ating condensed milk para tumamis. Kapag kulang pa po, ay kayo na po ang magdagdag. Bahala na po kayo sa lasa. Tapos, i-blender nyo po ito ulit. So, pwede din po tayong gumamit ng electric hand mixer to blend all the ingredients if wala po kayong blender na available.
Yan, ready na po ang ating papaya desserts. So, you can put it in the fridge overnight lang po. And after that, you can enjoy na po ang ating papaya smoothie. And there you go, our papaya dessert is already done. If you like this recipe, just like this video. And please don't forget to subscribe to this channel. At saka hit niyo po yung notification bell para lagi po kayong updated every time na meron pa akong bagong videos na i-upload. At huwag niyo po kalilimutan ng aking katagang, ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta may tiyaga ka lang. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye!